Don't sit there and say, "Oh, I need that car. I got no car." Well, what's such a baby? Hun, I'm not using it. It's your mouth, ba? Because you do, I've been doing that for a long time, honey. I paid quicker, I'm sure. I had to get the broccoli raw out. I had to get some more garlic out. Can you see my nose? Are you? Honey, I'm crying. Love, help me. A few kids were homesick that day. Kanaga na mag-promise ka sa asawa mo na magluluto ka. So, gagawa lang ako dito muna. Bago ko yun gawin, yung pinapromise ko sa kanya, lutuin muna natin yung kangkong, guys, na galing sa ating garden. Pumalis po siya, guys, nagtrabaho. So, guys, in the middle, promise naman para ma-excited pag uwi. Pero hindi man namin talaga alam kung kailan din siya uwi dito sa bahay. Hindi ko alam kung anong oras si Mister babalik dito. Kasi nga, wala tayong alam, no? Kahit siya, guys, wala siyang alam. Wala siyang alam kung kailan siya matapos doon. So, itong ating kangkong, guys, fresh po ito, no? At saka, nilinis ko na yan one by one. Oh, diba? One by one. Dagdagan natin ng oil kasi kaunti ng oil, eh. Pangit talaga yung olive oil. Alam niyo ba yung na-obserbahan ko sa olive oil? Meron ako nakitang video na hindi ko siya na-obserbahan noon, pero meron ako nakitang video. Sabi pa ng video is, ang olive oil is habang niluluto mo siya ng matagal sa mainit, maging para siyang tubig. Hindi talaga siya pure na olive oil. And then, inobserbahan ko siya habang magluluto ako ng dried fish, yung daing, tuyo. Yun, guys, para siyang magtubig. Parang nawala yung oil. Na, ganyan siya. So, totoo pala yung video na nakita ko. Masarap ito ba? Lagyan ng bagoong. Wag na. Wow. Ito na talaga, guys. Kangkong, guys. Adobo, guys. Oh. Adobo, uy. Marami po talaga siya tignan, guys, pero alam nyo, kapag maluto, alam nyo naman ito, guys. Oy, liliit po ito, oy, kahit sobrang dami pa yung tinginin nyo. Marami talaga siya, pero yung niluto ko na, guys, adoy. Mura naman siya isa ng kahungitan, oy. At sana lang si Mr. kakain sa gulay na ito. Kasi talaga ang palagi niyang gustong kainin, guys, is broccoli rabe, string beans. Yung string beans nila dito. But anyway, so dito, guys, magkakat muna ako dito ng kailangan natin sa ating promise ni Mr. na talagang gawan ko siya ng macaroni salad. Yung macaroni salad na sa kanya, hindi yung katulad sa atin na matamis. Ito po is may mga olives, mga carrots, mga celery, onion, mayonnaise, at saka mustard, at ano pa ba? Lemon, a little vinegar, you know, asin, paminta, yun lang siya, at garlic powder, yun lang siya, guys. Very simple lang naman ito, guys. At lagyan natin ng egg. Pero this time, guys, nakalimutan ni Inday Mirian, naglagay ng egg, guys. Alam nyo ang nangyari, guys, pagka-uwi niya, guys, ay alam nyo naman yung pag-uwi niya, guys, alas 12 naman. Alas 12, alas 12:30. I think alas 12:30, alauna. Hindi ko alam. Basta matagal po siya nakauwi, guys. Nagtikim siya, guys, nakatulog ako. Sabi pa niya sa akin the next day. Alam nyo ano sinabi niya? Tikman mo nga, anong lasa? Hindi nagustuhan, guys. Kaloka, dinoktoran niya, oy, para naging malasa. Kigwa naman ito, eh. Han? Tami. Let's do. Fix it. Yay. Hold it. Oh, my baby. He's tired. Okay, so ito yun, oh. Look, that's it. And I made again because this is become like our favorite now. It's really good, guys, yung ano. Huh? That's not really healthy. But ang sarap talaga niya, guys, promise. For some reason, I don't eat tomato coke. And then, suddenly, I become like a tomato cheese person. How do you call that thing, Han? Mozzarella. No, but there's tomato. I know it's mozzarella. Yeah. But what? How do you call this thing? No, mozzarella, onion. Hala, I don't cut onion, love. Oh, onion? I don't know, but I know you don't like this for some reason. Can you have some of this, Han? No, Han. You love this. I don't really. Yes, you are. Come on, you love it. You don't understand. You are so good to me, honey, but sometimes I feel so guilty. Uy. Mag-guilty, you go, guys.
When Tommy is not eating like this, like, then I guess I have to stop eating and cut something for you. Ilagay natin sa, hindi ko alam kung bakit hindi ko na lang kinamay. Yun, hindi ko na tapos-tapos, ibalik natin dito sa bag. And then, bukas na naman yan. Ilagay din natin ito kasi magamit natin yan bukas. Tubig ako ngayon sa aking garden kasi kailangan kong magtubig. Punong-puno yung ating ano dito. Puno kasi guys, so kaya kailangan ko siyang kunan. Don't sit there and say, "Well, I need that car. I got no car." Well, What's such a baby? Hun, you're not using it. It's your mouth ba? Oh, What? no brush. Adoy. The power brush. What? What? Oh. Did you open? No, I got it. What else? Cigarettes. I'll do it. Where did you put it? Should be in the middle glove compartment of that car. Right here? Yeah. Cigarette ba? Open. So itong vlog na po ito is we're going to the store. And he said he will buy that I will be probably get pissed. Get mad or get... Nah, let's say guys, huh? Guys, I could buy a strawberry. You get pissed. Because you never eat strawberries, you just try. Yeah, not quick. Well, that's what it is. There's no. So let's go to the store. Husband like to just go to the store and get whatever he likes. Do you know what you're getting? You surprise me? Yeah. So andito na kami sa tindahan guys, and then meron siyang kausap. Intentional ata ito ba? Talagang ang tagal nilang nag-usap. So tignan natin kung anong bilhin ni Mr. guys, kasi talagang wala talaga akong kaalam-alam. Adoy, nakakatakot man ito guys. Nakakatakot ito ba? Adoy, TV man guys. Delikado. Nakahanap ito ng sale ba? Nag-sale ata ito sila be. Sawa ko guys, ay hindi na mapigilan talaga. Hi. Parang ganito na lang talaga siya. O, tignan mo. Hindi ako pwedeng magwala kasi meron siyang kausap guys. So, kapag meron niyang kausap, hituyo niya, ba? Intentional ito guys. Na, instead ako yung kausapin, iba ang kinausap para hindi ako makapagwala. Kaloka talaga, tignan niyo yan, oh. Kausapin ko sana guys, pero talagang hindi man pwede makausap kasi, ay naku talagang itong si Mr. talaga. Why? So, umalis siya doon sa TV guys. Namili na lang kami dito kasi andito kami sa Beaches, no? Bulk po itong bilhin dito, pero hindi kami bumili ng marami. So, naghanap lang kami dito ng kung anong pwedeng mabili. Like cat food, dog treats. And meron ako nakitang bread. So, yun. So, sabay-sabay lang kami dito ni Tammy. So, kumuha na lang ako ng bread. Kasi alam niyo naman si Inday Marian, bawal kumain ng bread, pero talagang ang sarap ng kumain, oy. Lalo na kapag makikita mo, ay nako, yung tiyan ko, sabi niya, kuha ka ng bread, ang sarap-sarap kasi. So, habang andito kami guys, sinabihin ko si Mr. kasi meron siyang kausap, sinabi ko, alis na tayo dito, tara kasi hindi ka naman kumuha ng TV. So, nagpasalamat ako guys na hindi siya kumuha ng TV kasi talagang, at sinabi niya sa akin pala, kung bakit siya napagdesisyon na kuha ang TV guys, kasi gusto niyang ilagay doon sa labas ng bahay guys. Oh, sa labas guys, magpundo na naman siya sa labas manigarilyo at ang tagal-tagal niyang matapos kasi maglagay ng TV doon. Kaluka talaga itong asawa ko, no? Bumili na naman siya ng burger guys. Ito yung talaga sabi ko, marami ka ng burger sa bahay doon hindi kain. So ayan guys, we get out with no TV. Yay! No TV.